Kapuso Mall Show ng cast ng Voltes 5 Legacy dinagsa ng fans sa 86 Dia de Zamboanga. Ang detalye sa report ni Efren Mamak ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Napuno ang convention center ng KCC Mall de Zamboanga ng fans na gustong makita ng personal ang kanilang mga idolong kapuso star na sina Miguel Tan Felix, Isabel Ortega, Radson Flores, Matt Lozano at Rafael Landicho na mga cast ng GMA's biggest anime adaptation in Philippine television na Voltes 5 Legacy. Excited na kami. Naghihintay talaga kami sa kanila. Si Miguel rin po. Hi, Miguel! Kinilig ang kapuso fans ng kumanta na sina Radson Flores at Miguel Tan Felix. Sobrang grateful ko, sobrang thankful and sobrang loving nila. Nag-enjoy ako dahil sa mainit na pagtanggap ng Zamboanga sa buong cast ng Voltes 5 Legacy. Hataw naman ang dance performance ni Rafael Landicho. At nakising along din ang fans sa pagkanta ni Matt Lozano. Sobrang saya po kasi napaproud po ako sa sarili ko. Nakataba ng puso kasi pakiramdam ko na lahat ng pagod at hirap na ginawa namin at pinut namin dito sa show na to, nawala lahat yon nung nakita ko yung mga reactions ng mga tao. Naki-jamming naman sa sweet music performance ni Isabel Ortega ang mga Zamboangueño. Nakisaya ang cast ng Voltes 5 Legacy para sa selebrasyon ng 86 Dia de Zamboanga. Mga kapuso, sana panoorin niyo po ang Voltes 5 Legacy. Malapit na po yan. This 2023. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Efren Mamak, nagbabalita para sa GMA Integrated News.